Yan itong brand, no?
braso, 20 pesos. Ano 20 lang, ano 20. Marami yun. Nasa di ba isa?
Baliktad naman kapatid niya eh. Oo, ito na nga tayo eh. Tanggal ba naman mga tayo? Dilip na lang. Ini kung patap. Idol! Bili kayo ng Thunder Dust.
So, bukas pa ng umaga. Wala na, abolish. Taga din sa amin, taga tayo. Ayo, pasok na.
Nag-viral na rin po ito sa YouTube at Facebook. Kaya mga sir,